Hello, si Alvin, ang inyong tech tips, reviews, and guides. At today guys, isa na naman to sa mga pinaka-requested na phone dito sa channel natin. Ito ay ang review ng Poco M3. So, syempre guys, simulan muna natin sa box ng ating Poco M3 at makikita natin siya dito sa napakadilaw na box na medyo kamukha ng ibang brand. Upon unboxing guys, ang contents ng box natin, of course, makikita natin dyan ang ating SIM ejector tool, ang ating mga documents, ang jelly case, and isang unattached na screen protector. Sa ilalim pa niyan guys, makikita pa natin ang ating USB Type-C cable at saka ang ating charger. So take note lang guys, para sa Poco M3 ay gumagamit na tayo ng USB Type-C cable, so mas future-proof na ang phone na to. Of course, hindi rin mawawala dyan ang ating Poco M3 unit na nasa color na power black. Pagdating sa design ng ating Poco M3 guys, kapansin-pansin ang napaka-unique na design nito. Nakakakuha tayo ng isang plastic back na may leathery texture, tapos dito naman sa ating camera setup ay isang napakalaking glossy black finish na merong malaking Poco na logo. Pero at least hindi pa rin siya kasing laki ng nasa Poco X3 natin. Available guys ang Poco M3 in 3 different colors, ang power black, Poco yellow, at saka cool blue. Dito sa ating camera setup guys, nakakakuha tayo ng isang triple camera setup, isang 48 megapixel wide angle main camera at 2 megapixel macro lens, tapos isang 2 megapixel depth sensor. Medyo nakakalungkot lang guys na wala tayong ultra wide lens dito sa ating camera setup. Actually, mas prefer ko pa guys na binigyan na lang nila tayo ng isang ultra wide lens instead na macro lens o kaya depth sensor dito sa ating Poco M3. Ngayon, pagpunta naman natin guys dito sa harap ng ating phone, nakakakuha tayo ng isang 6.53-inch Full HD IPS LCD display with Corning Gorilla Glass 3. Take note guys na pagdating sa screen ng ating phone, isa yung Full HD screen na hindi nyo makikita para sa mga phones na nasa ganitong price point. Ito para sa akin ang talagang key factor bakit nyo dapat kunin ang Poco M3. Pero mamaya na yan guys, dun pa tayo sa ibang mga features ng ating phone. Dito sa top middle part ng ating screen ay ang ating selfie camera na naka teardrop notch. Unlocking our phone guys with our Face ID, napaka-responsive at napakabilis niya naman mag-react. Actually, comparing it to our fingerprint sensor, mas mabilis pa para sa akin ang Face ID, so mas prefer ko tong gamitin over sa ating fingerprint sensor. Moving back to our selfie camera guys, isa itong 8 megapixel wide angle lens, and of course, tinry natin ang camera performance ng ating Poco M3. Ngayon, looking at the camera performance guys ng ating Poco M3, masasabi ko naman na maganda ang camera performance ng Poco M3 para sa isang budget phone. Don't expect too much lang guys. Of course, meron tayong mga compromise pagdating sa camera performance ng phone na to. Pagdating sa colors guys, minsan may tendency siya na mas saturated o kaya mas mataas ang contrast ng colors niya. At the same time, kapag against the sun ang ating mga pictures, hindi niya nababalance masyado ang ating mga shadows at saka mga highlights. So talagang may mga times na overexposed ang ibang areas at may mga times na underexposed naman ito. Very normal naman ito para sa isang budget camera guys, pero kailangan nyo pa rin i-take note kung sakaling mahilig kayo sa mobile photography. Para sa akin, pinakamalaking concern ko pa rin ay wala tayong ultra-wide lens para sa ating Poco M3 kasi mahilig ako mag-take ng mga ultra-wide shots, especially for mga landscape pictures o kaya taking pictures of groups. Kung kayo din ay mahilig kumuha ng pictures using ang ultra-wide lens, baka kailangan nyo magdalawang isip kapag chine-check out nyo ang Poco M3. Otherwise guys, kung hindi nyo habol ang ultra-wide lens, satisfactory pa rin naman talaga ang performance na makukuha mo dito sa phone na to. Ngayon, pagdating naman sa frame ng ating phone guys, yan ay isang plastic frame, and ayun nga, nandito sa right side ang ating lock button at saka volume buttons, sa left side naman ang SIM card tray, and sa baba naman ang speaker grills at saka ang ating USB Type-C na port. Kaya pansin-pansin guys na walang nakalagay na headphone jack dito sa baba ng ating phone dahil yan ay nakalagay dito sa taas.
Of course, dito din sa baba ay ang ating USB Type-C port nga. So nakakatuwang bagay yun, especially kung gusto nyo na mas future-proof na ang phone na kukunin nyo. Ngayon, syempre doon naman tayo sa performance ng phone na to at sisimulan natin yan sa specs niya. Sa ating Poco M3 guys, tayo nakakakuha ng isang Snapdragon 662 na chipset. Meron tayong 4GB of RAM and then 64GB of internal storage. Pagdating sa specs niya guys, ngayong late 2020, masasabi ko naman na okay ang specs na nakukuha natin. Hindi ko talaga masabi na very impressive ito dahil marami ng phones ang na-release at this price point na ganito ang specs na nabibigay sa atin. Ang kinaganda nga lang ng ating Poco M3 ay nakakakuha tayo ng isang napakalaking 6,000 mAh battery. Aside pa guys sa napakalaking battery natin ay meron din tayo dito dual speakers kung kaya't ang ating viewing experience at saka gaming experience ay mas immersive pa dito sa phone na to. Syempre, hindi natin pinalagpas guys ang ating gaming test para sa Poco M3 at ito ang nakuha nating result. If you can smile, you can be the light. Finish the fight. You are on a killing spree. Battle with the glow. Is under attack. Killer drone on standby. UAV online. So far guys, para sa gaming performance na nakukuha natin sa ating Poco M3 ay napaka-satisfactory naman ng results
na nabibigay nito sa atin. Hindi ko masabi guys na impressive ang kanyang gaming performance kasi napakarami ring phones na na-release na at the end of 2020 na merong similar specs o kaya mas maganda pang specs dito at this price range. Yun nga lang guys, ang napakalaking advantage ng ating Poco M3 over sa ibang mga phones na nasa kanyang price range ay ang kanyang audio at saka screen quality. Dahil nga meron tayong dual speakers dito sa phone na to, nakakadagdag ito syempre sa pagiging immersive ng gaming experience natin. Yan paired with our Full HD screen, talaga nga namang hindi magpapakabog ang inyong Poco M3 sa mga phones na nasa kanyang price range. Pero matapos ang lahat ng sinabi ko sa ating Poco M3, magkano nga ba ang phone na to? Ang phone na to guys ay available locally with a 4GB RAM plus 64GB of internal storage na variant at yan ay nakakalagang 6,990 pesos. At sa presyo na yun guys, masasabi ko ba na sulit ang Poco M3? So medyo kakaiba ang approach ng Poco guys pagdating dito sa phone na to. Instead, yung usual approach na kung saan sinasaksak niya talaga yung napakatitinding mga chipset para labanan yung mga phone na mas mahal sa kanya, ang ginawa ng ating Poco M3 ginandahan niya naman ang screen at saka audio niya. Kung sa bagay nga naman kapag ginandahan niya yung chipset niya, baka labanan niya yung mas nakatatanda or yung mas mahal niya na kapatid, which is yung Poco X3. So as a budget phone, ang ginawa nilang approach dito, in-improve na lang nila ang screen nila at saka ang kanilang speakers na hindi ako magre-reklamo guys. Kasi yun nga, yung screen at saka yung audio natin makes all the difference para sa ating Poco M3 sa kanyang mga kalaban. Of course, kapag nahawakan mo na ang phone na to, doon mo talaga ma-identify ang napakagandang upgrade ng ating screen at saka ng ating audio quality. So kung naghahanap kayo ng mas immersive experience kapag nanonood kayo ng mga videos o kaya naglalaro kayo ng games, napakagandang option ng Poco M3 para sa inyo. Yun nga lang, syempre meron pa rin tayong mga bagay na kailangan i-take note bago nyo bilhin ang phone na to. Personally, ang main concern ko lang talaga is ang camera performance natin para sa ating Poco M3. Dahil nga wala tayong ultra wide lens, of course mas less versatile ang phone na to as compared to other phones with the same price range. Idagdag pa natin dito ay yung performance ng main camera ng phone natin na masasabi ko na hindi at all impressive but at the same time very satisfactory naman para sa kanyang presyo. Kung ine-expect nyo na makakaangat kayo pagdating sa camera performance, hindi ko yun magagaranti sa Poco M3. However, ang magagaranti ko sa inyo ay ang enhanced experience dahil sa ganda ng kanyang screen at saka sa ganda ng kanyang sounds. Anyway guys, yun lang actually ang masasabi ko para sa ating Poco M3. So yun nga guys, kung dito sa price range lang din kayo talaga stock at hindi nyo na kaya mas mag-invest pa sa mas magagandang phone, talagang napakagandang option na ng Poco M3 para sa inyo. Napakalaking edge na to sa kanyang mga competition dahil nga mas maganda ang kanyang screen at saka audio quality. Again guys, hindi masama ang performance na nakukuha natin for gaming at saka camera dito sa phone na to, pero yun nga lang, hindi talaga siya yung tipong landslide victory katulad ng Poco X3 versus yung ibang mga mid-range phones. Overall, still impressed sa kung ano yung approach ng Poco dito sa ating Poco M3 at hopefully nakatulong tong video na to na mabigyan kayo ng idea kung gaano nga ba kaganda ang phone na to. And so guys, yun na nga ang video natin tungkol sa Poco M3. Kung sakaling meron kayong mga questions, suggestions o kaya negative reactions sa ating video, of course, i-comment nyo na lang yan down below. At again, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, mag-subscribe by clicking the subscribe button down below at i-hit nyo ang bell icon para ma-update kayo whenever I post videos. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!